kapatid, papunta kami ngayon ng Puerto Galera. Pinabok na kami doon, malapit sa White Beach. Hinahanap na namin yung bangka papunta ron sa muelle port pala. Kala ko muelle. Pwede rin sa isa pang port pero pinili na namin dito. Yun mga kapatid, from papunta rin sa muelle port sa Puerto Galera, 250 pesos yung one-way ticket. Ito yung mga ticket yung area. It was at this moment he knew. He fucked up. Madami na yung mga tao, mga kapatid. So yun, waiting lang kami nung boat namin. Napili namin yung 11:30. Pabayad muna lang ng terminal fee. And then yun nga, 11:30 yung napili namin. Balatero Beach na yung, Balatero Port na yung baba namin. Malapit na yun sa White Beach. Ngayon, guide nga pala from Alabang. Galing kami ng Alabang, kumain kami sa South Station. Sakay namin yung diretso na ng Batangas Pier de la Rosa bus. Mas mabilis siya kasi hindi na siya babaybaran sa Tutumas Tanawan. Magsisimula na yung baybay niya ng Lipa, pero mas malapit na yun sa Batangas City, kaya mas mabilis na. Yun yung marerecommend kong sakyan nyo. Ang price is 162 diretso na ng Batangas Pier. Ngayon, yung papunta sa Balatero Beach is 250 isang tao. Yun, pasok na raw kami. Time check, alas 11. Ngayon, nandito na kami sa parang seaport. Alam mo, nasa airport ka. Dami rin nag-iin dyan. Tayo po. Yun mga kapatid, yung kampulang tao na yan. Nagkatay sila mag-book ng hotel. From this seaport, waiting area. Yan, may mga representative ng mga hotel dyan. Ranging yung kapag peak season, lalo na ngayon sa 2,000 to 2,500 yung first couple. Mas mataas kapag mas marami. 1 hour later. Yun lang mga kapatid. Yun mga kapatid. Yun asakin namin, Progo. Yan. Ikaw nang masasay mo. May bahay na kami. Mas mura-mura pa yung kuha na. Wala nga lang TV.
environmental fee mga kapatid. Bago makakatawid. Mga kapatid, meron yung environmental fee, 50 pesos per pero. Nakapasok na kaya. Manila. Kasi school eh. Pero maliwanag naman yung tubig. Yun mga kapatid, pasensya na sa buhok. Yung kakain muna kami, yan yung food namin. Sinigang na fish. Healthy. Ikaw, gutom mo na ba? Oh yeah. Hello. Guwapo, guwapo. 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 Guwapo.